Karon ato ng sugdan ang Biz Talk kauban akong partner Cecil Kibod Castro. Sil. Thanks, Nico. Good morning kanatong tanan mga kapuso sa tibuok, Central and Eastern Visayas. Hinaot nga nagmalinaw ng inyong morning o syempre mas malinaw pag yun inyong kabuntagon kay nakatutok ka mo din sa Biz Talk sa GMA Regional TV Live. O karong buntaga mga kapuso, atong hinabion si kapuso artist Ken Chad o kang iyang kasinatian. Isip ko sa kaanak nga nag-amuma karon sa iyang amahan nga nanginahanglan og medical attention sa kahaang mga pamaagi o mga solusyon nga ilahang nahuna-hunaan aron mahatagan og amuma ang iyahang amahan kay karong panahon na lisod kaayo nga mag-adto-adto og mga hospital o magpakonsulta sa mga doktor. Busa kana ang atong saon karon. Good morning, Ken! Kumusta ka dyan? Good morning po, Miss Cecil. Hi, kamusta po? Okay naman po, maayos naman po ako with my family. Kasama ko po sila lahat kami dito sa isang bahay po dito sa bahay namin sa Quezon City po. Ayan. It's so good to see you safe and healthy, Ken. And you know, we are so relieved. We are so relieved, Ken, na after your self-quarantine that you did, no? When one of your co-actors was tested positive of COVID-19, di ba? You immediately self-quarantined yourself. We're so relieved that you are okay. Pero Ken, with this, it goes to show talaga that no one is exempted of the virus, even celebrities like you. So ano yung mensahe mo, Ken? Kasi maraming mga discrimination cases these days, no? How can you tell the public to refrain from discriminating those who are infected and even our frontliners? Sana eto yung panahon na huwag tayong magkanya-kanya. Ito yung panahon na dapat selfless tayo. Especially, paano ba tayo makakatulong? Siyempre, hindi naman po tayo pwedeng lumapit sa mga naapektuhan ng COVID-19. Kahit naman po sino takot magkaroon ng virus. Kahit po ako, takot din po ako magkaroon ng virus at mahawaan. Pero paano nga ba tayo makakatulong para ma-inspire natin yung mga tao, yung mga karamihan? Very powerful tool po talaga for me yung social media. Simpleng positive o simpleng pag-post ng mga salita ng Diyos, simpleng pag-encourage na lumaban pa yung mga taong hindi mahirap yung pinagdadaanan sa araw-araw because of COVID-19. Let's talk about your family. You mentioned that they have helped you and supported you while naka-self-quarantine ka. Yes po. Ito naman, ikaw naman, as a son, paano mo sinusuportahan yung parents mo, especially your dad, since we all know that your dad needs medical attention way back pa the pandemic happened, right? Ano yung mga challenges and the ways and the means and the plans that you've made to make it easier for him, especially if kailangan niya ng consultation and other medical attention? Mahirap dahil nakakakaba. Hindi mo maalis yung kaba dahil talagang, especially dito sa Metro Manila, talagang mataas ang cases ng COVID-19, especially sa mga hospitals. Punong-puno talaga ngayon. Kaya nakakatakot talagang pumunta sa mga hospitals po ngayon. And pero may mga ways naman po para hindi mahawa. So sinusunod po namin yung mga rules and regulations po nila. Ayan, all out love talaga from a son, no, to his father. Yes, opo. Ayan, usapang all out tayo, Ken. Kasi all out ka talaga na performer, no, especially sa All Out Sundays. What can we expect sa All Out Sundays online? And of course, every day nakakasama ka din namin sa Meant to Be. Yes po, at sobrang best effort po talaga kami sa All Out Sundays po dahil gusto po namin makatulong bukod sa makatulong tayo sa mga naapektuhan po ng COVID-19 virus. Gusto po natin silang pasayahin kahit paano. Sobrang nakakalungkot na kasi yung mga nangyayari at sobrang nakakapanghina ng loob. At nandito yung mga kapuso, GMA Kapuso artist po, para pasayahin yung mga tao kahit paano makalimutan nila
1-2 oras na lungkot na nararamdaman nating lahat. Today, this morning, idaan natin sa isang kontakin kung ano yung nararamdaman mo o kung yung gusto mong mensahe sa mga viewers natin. If my people will humble themselves and pray. If they seek my face and humble themselves and turn from their wicked ways, I will hear from heaven, forgive their sins. I will hear from heaven and heal their land. Lord, heal our land. Father, heal our land. Hear our cry and turn our nation back to you. Lord, heal our land. Hear us, O Lord, and heal our land. Forgive our sins and heal our broken land. Naman! Thank you so Thank you much, po. Ken. Nag-heal Maraming talaga salamat yung din po. morning namin. Thank you so much sa healing Thank you po. voice mo, Ken. Po. And we wish you well. Keep performing Thank you po. and keep inspiring everyone, Ken. Daghang salamat for joining GMA Regional TV Live. Daghang salamat po. Daghang salamat po. Sana po after ng lockdown pasyal po ulit ako dyan sa Cebu po, and excited na po kaming makapunta ulit dyan sa lugar po ninyo. And that was Ken Chan, mga kapuso, nga mipaambit ka nato sa iyang kasinatian, ilabi na nga ang iyang amahan, challenging kaayo ang pagkonsulta sa doktor o pag-adto sa mga klinika ning panahon sa krisis karon sa COVID-19. Hinaot nga nakahatag siya og mga ideya kaninyo og mga solusyon aron mahatagan og saktong amuma ang ato ang mga ginikanan kung nanginahanglan sila og medical nga atensyon. Busa mga kapuso, mao lang sa kana this morning sa BizTalk ug mga adlaw, laing kasayuran na usab ang among ipaambit kaninyo dinhi lang sa GMA Regional TV Live.